Miss Inday. Tog singaw. Ratatat, ratatat. Inday Tanini. Ratatatatat, ratatatatat. Atata. Wala kapaak ang panakot. Lagubo kayo kung sounds dito sa boarding house basta inyuhan ang programang Mga kapatahan mo, Your program is like a drum in my house. And most especially your program, Canal Stagnant of Your Life. Or mga kapatid sa kinabuhi. Walang magaga na eh. Ha? Kalagubo. Tiyak partner, doon ako kamating kong diha. Diri ko nag-board sa Grabahan, Matina, Davao City. I'm here in San and Gravel. San and Gravel, Matina, Davao City. Pero ang tinuod, anado landay, taga-Barubo, Jugo, Surigao del Sur. Yes, I'm just joking. The truth is, I'm from barbed wire, Surigao del Sur. Barubo. Barbed wire. Ay, ang kurbada na yung partner eh. Kung niligatan ni sta partner. Ako na si Verhel. My name is Berhel. Pero junior, Jugo. Yes, but I'm junior, not senior. Junior, Berhel Junior. Berhelio. Short for Berhelio. Kauban ako sa trabaho ang akong uyab nga si Mayet. Yes, I have a co-worker, Mayet. My girlfriend, Mayet. She is my girlfriend, okay? Waiter ko. I'm a waiter of Si Mayet po, servidora. and also Mayet is a service charge. Silvidura. Kasi Mayet services. Mayet Service Center. Saan na yung silbidura? Mayet. Oh. Sir, wag ka na ito pa rin. Anong isisilbi ko sa'yo? Ano silbidura? Dolanday. Himahal ko pag-ayo. Si Mayet. Yes, Dol and I love Mayet very much. Until the end of my life. Remember, DBP. Di lang kay tinapos o kinilo. Nothing to lose weight. Tinakos o kinilo, sa mga kilo. Wait, sa mga... Okay, kilogram, nothing kilogram. Sama. Ha? Kapan siya ang kinabuhi ko. What? She is my life. She is my life is bringing to me. Apan sa kalit lang. What again? What the flash? You know what? Flash. Kalit agi, di kalit agi. Okay, but the road runner is coming.
may pagsulay nga may abot sa among relasyon. There's a lot of trials of our relationship, O hinungdang nagsugod and this is the beginning, sa mga gapnod sa akong kinabuhi. the stagnant of my life. Briggs! Birds! Table 2, birds! Table 2! Tibolta. Birds. Table 2 ba? Tibolta. Nga kagahot sa imo, daman. Ay, lunggo kita. Mula no takon. Gusto mo na ilang takon, tikaw? Basta. Ay mong kwento. Tagay ko kwento, be. Tikit to. Tikit. Kaya tagay ko kwento. Sir. Ito, tagay ko si mong bayad to. May pagkali ko kang kahon ni mo yung Nya, advance man. Advance. Ay, man dili kay advance daan. Bagong kwan. Advance ka to nga ba? Bago kwan. Kwan to gives man good ni. Ano man yung restaurant ko man, may pagkali ko kakahon di mabayad naman ko dayon. Hindi grabe, gid ba? Amo kadihaw? Sigang mata. Ha? Sigang matan mo ta. Isa na ba ng lady ha? Ano ba ng kauna? Order sana. Sige to, dyan sa kana. Birds, at sa kanito, Birds, kay ako naman naghugas itong plato nito, Birds. Taon, magukunya, kabayad ba? Unay, may nagong boss noon, stricto nga ni Boss Martin, ay. Isubi daw kayo na. Kani, Si Egig pa. Pasakop kay boss ha, ma. ay, Bird, Tulog na ba ka dito mag-duty? dili, Bird, ay. Ikaw na naman, ako nang giukas akong karton, Birds. Sige. Masok na ka, Birds. Birds, lawa na itong kalit dito, Birds. Kaya kapita ka, Birds. Musiga, Birds, no? Hey, Birds. Hey, Birds. Birds. Sige. Si Boss Martin. Oh. No. Wala ngayon na yung mga kasi mong lihok, do. Boss, Asa may mo ang purpose ka ng pitinginayan ni mong lihok, ha? trabaho ko, boss eh. May trabaho ka. Kung ano ko ni trabaho ka, pan nga anong hinay ka kaglihok. Boss, nagtrabaho lang ko, boss. Trabaho ka, hinay ka kaglihok para kagpao, ha? Oh, alawa na lang sa bisa naman yung trapuhan. Nagsiga ka pugi niya para nalang yung pugi. Dali na niya! Sige. Tulungan. Sige. Pag lalay ni Solo, hinaya ni mong lihok, eh. Ito na. 9:15 pero katulungan ko rin. Gani. Sige ba? 9:15 lima ka mo. 9:15 lima. Katong primerong gihatag. Hindi ako tayatag. Wala pa yung butubag sa phone eh. Uy, kukaon na. Lang. Alay ka dali, walay kayo tabang dito. Bago ka trabaho ni Guanoy na Sir Martin, oy. Ang dali ka. Dapat mo gud akong ulo.
Ano ba? Dahil na katambal. Ayun lang kayo, nakataman akong tambal yan. Ako ipatuman akong tambal. Ano ba? Oo. Tulos ako rin ka, biyayas ako rin ka. Radyo kayo kapag ka nga. Lain kayo kung lawas gabog at kayo. Marunong pas ano, pison. Ano ba? Patawag na ba ka ni Sir Martin sa opisina? Sige, mando lang ko, gang. Babay, gang. Sa nakaluya ba yung nagluya man? Marunong ka ng pusan? May matulog eh. Saan yung nag... Saan yung gisulod na nagsako dali? Wala tao magin eh. Delikado ni ba? Ako mga tarawang bi. Tao yun. Ako ang tao ng karatan. Masig tao ba ni Banakon? Panitsit man? Ako siya naghikap bi. Naamag siguro binuhi ni si boss nga wild animal ba? Bunaalan ako silhig bi. Mamutingog. Sipaon ako, be. Mitindog ka sa ako. Inaray ko na maging pasakitan. Joke! Boss, ikaw mo rin na, boss. Gawin mo sakita sa kumulo. Ba't ba mo kong gibunalan? Alam, banakon ka. Wala na boss. Matulog naman sa kadi. Kapoy kayo, boss. Nalimang ka, boss nga. Kuala 300 ka, planganita, planggana mga platito, boss. Sakit kayo sawa, boss. Boss Martin. Oh, ano nag-istoryahan na mo rin? Williams, boss. Ikaw. Boss, naman akong break time ako. Huwag ko labot. Ikaw ba? Ayaw sayang yung oras, no? Sige, kang hinahigtaan na rin. Sige, kasi trabaho no? Sa magkamara magkagkuhan niya. Trabaho. Sulduan kang tarong dali na. Dala ka. Ay, gura na, ama. Gas! Gas! Gawas ito. Gawas! Trabaho nito. Gawas. Gang talagang. Ito na tagagang. Ayun na, gang. Ano man? Katoltol ko sa balay. Ha? Huwag ka mo, katoltol ko sa balay. Ano yung natin pa kanyo? Ha? Gusto ko ha? Wala ko na sa kusin mo. Ay, gusto ko magpapasaan mo. Nila ko ganano patudaton kay sasulan ko. Sa pa, nakakay ko kuhan, lakulo niya ikaw. Nakakay lakon siguro, di ko gusto nga magdipindi ka sa kuwagang. Gang wala ko nagdipindi niyo. Ano sa ka day? Wala gani kung gingon gani nga. Dili na ko gusto ihatod-hatod ni mo. Ay, sa ko ihatod kayo ako ganahi. Walang lain kayo kung pamino, di ko ganahan gusto ko ako rausa, ha? Oh, sure ka? Okay na lagi, sige na. Uy, asa bang ka?
Sir Martin? May tara sakay na sa kuha kaya dito ko padalo sa inyong boarding house, ha? Sir, taro, maulaw. Sige, sir. Ay, may magyapong kumawagi. Tara, dali na. Nya, matusak ko. Sige na, bye. Hindi ka patod. Dito kaya pa na mga si Boss Martin. Sayang masagay pamasahin ako. Di ako niyan. Ha? Boss, no, hits ko, boss. Yo. Karon ito siters ni. Dahil na kayo ito inyo ha, patuoto nyo niya mga pawala. Sa'yo og baka ka na pakita ko trabaho dito. Sige, boss. Gang, Sama, ako nila dito ka. Kagwag-gwag-gagong. Di ako mga bata mo ipuot ko eh. sa dito sa pato ninyo ka lang. Tara na, sir. Kahit na galing kay Sir Martin. Itat pa ang... Gang? Sige na, tara dito ka. Tara na, sir. Papikiw ako sakyanan. Palit ko bike, be. Gang, Saman. nakoy bike. Tara na, sabay sa kuha. Kapag ko yun, sa magbalik mga kapoy. Wala Ang taas mo sa likod naman yung step nut pag kumana. Hindi ko ganang kaway kayo kung masama pero na kung wala na legs ana. Artiya ni mo ito. May tagbakang ko, di ba ko bakang? Kabalo ba ka nga? Surplus ako na ipalit ang bike ka na. Oh? Original ang parsa ni Tanan. Sige na dito Behel. Ayun ako ko na diri kay kapoy kayo gikapoy ko gusto ko magidahigda sa diri ha. Sabay yung daigda. Di sa kaning balkon bago bangko ko no. Sabi, tara na, ito to kasi inyo ang balag. Suguan pa tang Boss Martin diri. Diliwan wala man kuan man siya unya pamanto siya mo gawas. Sige na kay kapoy ko di ko ganang magbike kapoy kayo. Uy, Maye! Pinaptik na! Sakay na! Kanila sir. Behel sa kapoy. Dili na. Abrin ako ha. Pasapuntahan na rin. Abrin ako ha. Ikaw ba? Bantay, balik ka na, Birds. Bantay ko na birds. Alay ko na, usap ba si Mayiti, di naman pa pasakay. So na birds, hinagad kina ko ng imong uyab ko si Mayit birds, pero karon di naman gutag dun birds. Wala nag-skin sa manugo na ba? Wala na ba ka ng kuwan? Ang ko na niya birds, kay isa birds, ang na yung pisinang sir. Niya, Nagdula man ang Facebook, malito niya kita nagko na kitag singot diri. ano mo ko dyan mo? Di kaysa nakita na ko sa labad yung ulo, sige pa trabaho. Pero, bago mo itong cellphone, Birds. Sige naman ito ka ng... yung skins? Tanag na ako birds, minsan nga hino to yung nagwag pila, may sweldo na to diri nga 52 sa matong adlaw diri. Gani ko. Gawa like... Ganyan mong iya birds, bantay-bantay na birds, kaya signal na ilain birds ba birds? At siguro eh. Kumenta birds, ako pagpunta birds si Sir Birds ba? Sir Martin ang dito nga na birds. Nagbakakon birds, awan niya akong ng birds. Makakon na, Birds. Sige birds, ako dinagay ko. Gang! Sa Mandrel, ay kumuha sa mo, trabaho naman diha. Kumuha sa yung istorya niya nga. Kasking oras o? Sa yung oras ba? Ha? Sa mo diha,
Day, kanang tibol 3 o kanang tibol 5. Kanina na sige kuan dia. Wadyo ninyo nagi hiluan ng lamisa. Ano ba ito? Wait nonsense. Ano naman ninyo unibus? Ayaw naman tadirigang ko. Wala nag-ikron ba siya? Yung nag-iksuot ba siya? Mamara nagkuhan maestra ba? Promote na siya, bro. Ito na niya. Sabahan ako na rin, bro. Saan mo niyang... Hoy, Drell! Drell, ikaw. Kanay mo po, pag yung bawal, pag-brand-brand ng buhok. Drell, mas ikaw pag-brand-brand ng buhok. Meet na beginin na akong buhok ba? Maot mo juga kita. So yes is my name, no impossible. Ay ko ka na naap. Musukol ka, sumuta sir. Bos, ayun na lang, bos. Ayun na lang, patuloy, bos. Sige na, bos. Istoryaw na ko na Sige niya, na. bos. Pronto! Na-promote ko. Sige, manong kuya naman kayong manugo, manong kang skinsa. Ano yung rabeta mga waiter dali? Buot mang tabag, buot mang na-promote ko. Kamu problema na ninyo anong mo na-promote kay mga kuhan kayo mo trabaho, mga ulan kayo hinag kayo magliho. Ulpol kayo mo trabaho. Lisa, kasi nakalimot ka ba? Kasi nakalimot. Isang pangalan? Saman? Ayoko ganun Ay, na. pinumduman di ka. Uyab ko ni mo. Oo, uyab bitaw ta ka, pero uyab ta ka. Nabisi ko sa akong trabaho, ha? Hindi na ko napalutin na uyab-uyab. Ha? Trabaho. Uli, kinanak ko diha. Nakay punto. Nata sa trabaho, trabaho ta. Ha? Ano manong, Aram na liay? manong kung bisag nato sa gawas, maragwa naman kay gana sa kuha. Kapit kayo ko sa trabaho. Garilyo, paminaw. Ay, bundak na kong pangalan ba? Ikaw, kung ka ganahin nga, inaanak ko dun sa gawas, magbulag ta. Anak lang kadali ni mo? Kaya reklamo man kasi magreklamo. Ha? Mayit. Bisig lukahon kag tuhod gidawat ika. O, saon na, pero karon namis na kayo. Anak na dahil na si mo, ha? Salamat ko sa kwan. Sa hugi ko na sabon. Sabon, ha? Sayang, papayos yun. Sure. Kabutag mo na spelling na yung sabon. Bis nakalimot ka, Mayit. Ako pa nagregalo ni mo marpil. Ay, nagkabala ka, kaya kanina mong giregalo nga marpel, di na ni Mao, gilisan na ako. Sa man to, babulga man to nga gipagahi. Sige na. Trabaho na dito. Stop na ba drama di ako kay Angay? Ayan. Hindi ka na. Tayo magpalit ang buwan. Kita tao diyan, ha? Thank you, sir. Kasabaan juga naman ang need ko mag-leave ko ba? Hindi na pa pwede mag-libran eh. Sabihon daw ang mga restaurant. Abala ni man ang need ko. May matagad. Abri mo din eh. Ano yan? Yes, your phone. Mas kinakulisip ko niya kung matang lugar na binato na kinabuhat. Ay! Ano naman eh? Do. Sir, Mga kano, manuli mga manugtog, do. Kadali lang malunggo niya ako. Gus, ito! Gus! sorry kayo sir. Sama ka din. Mag-gusto ko sir. Saan tungon na to? Bernelia? Panis ka sa Bernelia? Berhelio. Berhelio? Berhelio? Ikaw pa. Nagtugrad di ay.
Hindi ba ka manoktok kung mong pabili ka dito sa opisina ni Sir? Ano gusto mo ka dito? Ha? Mananghil lang ako nga mag-leave ko. Unya! Ano hindi ka manoktok day? Ha? Trabaho na dito ka! Bantog na day. Nanay, nga ako'y losay. Nga ako'y losay, ha? Ha? Basin ka! Bantog day. Ayoko, alam na. Kinapromote ka. Ha? Lakas kay ka boss, wakay trabaho. Pagbuot ka, ma-promote ko. Ha? Mawa ka na promote kay, tungod kay, ngay ngano, inanay ko ngano. Nga naman. Kung maguga mo trabaho, ha? Puro kay sinong istorya ni Twix. Eh, ikaw. Ako, di. Sige mo yung trabaho. Di. Sabi mo trabaho. Yung kami, nagkadasingot kami diha. Ha? Ha? Ikaw. Natural. Magkadasigot ka, kay nagtrabaho ko ka. Pero hindi ka nagtrabaho. Ha? Kabalo ka, ano ka na promote, be. Inako. Nga naman. Kay, pulpul ka mo trabaho. Balik. Ano na kasi Berilio? Manay si reklamo niya, ha? Mag-resign ako. Ay si reklamo. Resign ka? Mag-resign ako. Resign? Mamaya pugong ni mo. Mga katangod, ya ka na. Sir, resign na pala si Berilio, sir. Sa'yo na, kanapay noon.